Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Nandito po tayo sa clinic at ipatuloy po natin yung ating live consultation. Meron po tayong pasyente sa harap ko. This is Sais Anyos. Babae po at nagdala po siya ng result ng ihi at ang kanyang pus cells po ay 20 to 30. No? Okay, so ang normal ng pus cells sa mga babae ay around 1 to 4. No? Okay, because, well, minsan kasi, mayroon mga pus cells sa vagina, okay, lalo pag hindi yung sa kalagitnaan kinulit yung ihi. So, paglabas ng ihi, okay, at kinulit kaagad, syempre, dala-dala ng ihi yung pus cells sa vagina. Kaya po, minsan, mag-akyat po yung pus cells sa ihi dahil po sa mali ang paraan sa pag-collect ng ihi, which is supposed to be yung kalagitnaan ng ihi. Meaning, ipalabas mo na yung konting ihi, tapos i-collect yung midstream, kalagitnaan. Ito po ay kalagitnaan ng ihi, pag-collect, o paglabas ng ihi, diretso ka agad collect. Kalagitnaan po. Kalagitnaan, okay. So, mukhang totoo ito na talagang mataas ang pus cells, no? Pero katulad ng sinabi ko, bihira lang ako nag-request ng laboratory test kasi additional gastos. Okay? Kasi ang ating paggamot sa pasyente ay kadalasan hindi ako nagadepende sa laboratory test kasi nga crisis. Kadalasan, tinatanong natin yung pasyente kung ang nararamdaman niya, which is history taking, and later on, okay, i-examine ko yung pasyente, which is physical examination. Okay? Pag sa history taking at saka physical examination combined, we can arrive at a correct diagnosis more or less 90% of the times, no? Kumbaga, yung laboratory test results para bang confirmatory lang po, no? Okay, pwede rin hindi mag-confirm yung result sa kwento ng pasyente, no? Pero pag meron pong discrepancy between ang complaint ng pasyente at yung resulta, okay, ng laboratory, pag meron pong discrepancy, okay, syempre, maniwala tayo sa pasyente. Okay, kasi po, ginagamot po natin yung pasyente, hindi po yung laboratory result. So, hindi lahat na nakikita sa laboratory test ay yun po ang dahilan ng reklamo ng pasyente, no? Okay? Of course, number 1, pwede meron siyang pangalawang sakit kaya abnormal po yung laboratory test result niya, no? Pangalawa, pwede rin na mali ang pag-examine sa kaniyang ihi, for example, sa laboratory, no? Because of machine error, human error, so on and so forth, no? Okay, so yun po ang mga dahilan, no? Okay, pangatlo, pwede rin na mali ang pag-collect ng ihi ng pasyente, no? Okay, and number 4, meron rin, ha? Lalo pag maraming customer or maraming pasyente sa laboratory, minsan hindi na-examine kaagad yung ihi. Ayun. So, pag pinapastan ninyo ang ihi sa laboratorio, minsan, magkakaroon po ng mga abnormalities, no? Okay, lulubog yung ihi, okay? Pag may konting mikrobyo, pwede yan mag-multiply sa ihi at pwede lalong lulubog yung ihi, no? Okay? So, ito yung mga dahilan kung bakit na hindi talaga 100% tama yung result sa laboratory, no? Okay? Hindi lahat 100% tama. Okay? So, ang kaniyang CBC naman po, hemoglobin, hindi naman kay anemic, no? Ang babae kasi, ang hemoglobin is 120 to 160. Sa inyo po is 123. So, hindi po kayo anemic, no? Okay? So, ang white blood cell ninyo is normal naman po, 5,100. Ang normal is between 5,000 to 10,000. So, malamang, kung meron kayong UTI, malamang nasa lower urinary tract pa lang. Okay? Kasi pag nasa lower urinary tract, yung pantog or yung daanan ng ihi, yung palabas na tinatawag natin urethra, okay, kadalasan walang lagnat at saka ang
white blood cells sa CBC ay kadalasan normal. At syempre, ang reklamo ng pasyente pag lower urinary tract, masikip ang puson or pag umihi siya, masakit yung katapusan ng ihi or meron pong dugo sa katapusan or yung last drop ng ihi. Yun po ang lower urinary tract infection. At sinabi ko na po, pag lower, kadalasan walang lagnat at saka normal ang kaniyang white blood cell count. Pero pag ang infection po ay umakyat na po sa kidneys, ayan, papasok na po yung mataas ng lagnat, yung talagang manginginig ang pasyente before mag-akyat yung temperatura niya. At saka syempre, magsakit na po yung likod niya, no? Kasi nandun po sa likod yung kidneys natin. So, ngayon po, tanungin na po natin yung pasyente. No? Okay, so nga nag-ani makadire kay sakit ni ihi. Nili na po. Ubo na po. Ay, ubo di ay! Hindi pala sakit umihi. Nili po. So, yung kwento ko ngayon, wala sa inyo. No? Wala. Wala kang gibusaw, yung pabalik-balik, yung ihi. Wala. Katapusan sa ihi, hindi masakit. So, yun ang sinabi ko po, no? So, ang reklamo niya, ubo. Pero may nakita tayo sa urinalysis niya. So, malamang ito po ay pangalawang sakit niya, no? Meron po siyang UTI. And I believe na yung 20 to 30 pus cells, no? Medyo mataas na po talaga ito kasi po sabi niya yung kalagitnaan ng ihi ang kinolect niya, no? So, anyway, gamutin natin yung UTI po ninyo kahit wala kayong nararamdaman. So, punta tayo sa ubo ninyo. Ilan araw na po yung ubo ninyo? Bakit tumingin ka sa mama mo? Siya ba ang nag-ubo para sa inyo? Tuesday. Last week po. I see. Tuesday. Hindi itong nakalipas na Tuesday. Yung isang Tuesday pa. O itong nakalipas na Tuesday. Nalipas na Tuesday. Talaga. Tuesday to Tuesday, 7 days. So, today is Saturday. So, plus maybe 5 days. So, 12 days na. Anong kulay ng plema ninyo? Yellow, puti, green? Wala pa yung plema po. Okay. So, lumalala po yung ubo ninyo. Lumalala. Okay. So, may fever kayo. Wala na po. Pero may fever kayo nakalipas ng ilang araw. Kailan po kayo nagkaroon ng fever? Itong week na ito, nag-fever pa po kayo. Okay. So, hindi kayo giniginaw sa hapon, lalo pag alas 6 ng hapon. Wala na po. Pag mag-ubo kayo, may amoy langsa or amoy taya. Wala po. Wala naman po. Okay. So, anyway, hindi po kayo nag-self-medicate ng gamot like antibiotic. May antibiotic. Ayun. So, galing na po kayo sa doktor. May ICD reseta. So, hindi pa po kayo it's okay. Okay naman po yung antibiotic na cefuroxime. 500 mg tablet, 1 tablet twice a day for 7 days. Kaya lang po, sa katawan po ninyo, mukhang nasa 70 kilos kayo, no? 70? 74. 74 kilos. So, kung i-compute natin 74 kilos, no? So, kung i-compute natin at a lower dose, no, sa cefuroxime which is 20 mg per kilo. So, kung 70 kilos kayo, dapat ang inumin po niyo ay 1,400 mg per day na cefuroxime. 1,400 mg. So, pag 2 times a day, medyo mababa ang dosage po, kulang po. And this could be the reason bakit hindi kayo gumaling kasi kulang yung dosage. In fact, ang highest dose ng cefuroxime could run as high as 40 milligrams per kilo. Which means kung 70 kilos, for example, 70 ka times 40, so you may take as much as 2,800 milligrams per day. And that would be at least 5 tablets na cefuroxime. Pero hindi po ako nagbibigay ng ganyan karami sa isang araw. Usually, pag ganitong katawan, usually nag-cefuroxime ako ng 1 tablet 3 times a day. No? Okay, so aside sa cefuroxime, wala daw po ibang gamot. Simdex D. Simdex D. Anyway, kailan kayo na-reseta ng cefuroxime? Kasi walang petsa po dito. Kapeldo. Ayun, ito, meron pa na. Sa June 12. Okay, so talagang ubos na siguro ito, no? 7 days, no? Okay, Makati po ba ang lalamunan ninyo? Makati? May sipon din po kayo. Wala na po. Okay. So, maring meron siyang bacterial infection, pero maring partially treated na po kasi binigyan po siya ng antibiotic, no?
Bakit sinabi ko bacterial infection? Kasi po, nagkaroon siya ng lagnat. No? Okay, medyo nawala na yung lagnat kasi nag-antibiotic po siya. Pangalawa, maaaring meron siya bacterial infection kasi according to her, lumalala po yung ubo niya. No? Yun po ang kwento ng infection pag bacteria ang dahilan. No? Okay, so examinin ko po yung pasyente at saka ang maisip ko lang po is number 1, pwede po siya meron siyang pneumonia pero partially treated kasi nakainom na po siya ng antibiotic at saka or meron po siyang acute bronchitis which is the upper airway or rather upper respiratory tract infection. Regardless whether upper respiratory tract, lower respiratory tract or whether urinary tract infection, ang ibibigay ko po sa kanya kung talagang may findings ako sa pag-examine sa kanya ay walang iba kundi ciprofloxacin 500 mg tablet, 1 tablet 3 times a day for 7 days plus salbutamol tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days at saka ipatuloy po natin yung Simdex tablet, 1 tablet 3 times a day for 5 days. Okay? Maraming salamat po.